Gusto mo bang makatikim ng masarap na pagkain na hindi kailangang gumastos ng malaki? Hanap mo ba ang perfect na tambayan sa kamsur na swak sa panlasa, panahon at bulsa? Why not try Coralicious Kitchen sa Barangay Paulbos sa bayan ng Calabanga? Isa ito sa mga patok na food spot sa Camarines Sur. Kilala hindi lang sa masarap na pagkain at sulit na presyo, kundi sa lutong may puso. Hindi ito basta-basta kainan. Dito, ramdam mo ang effort sa bawat putahe dahil sariling recipe ng may-ari ang gamit mula sa ulam hanggang sa dessert. All the productions, all the menus na tig-serve me is all homemade po. So, gabos digdi na recipe is recipe ko talaga ni Cora, kaya nga ni siya naging Coralicious. So, our cakes, they may yan tig-outsource. Gabos na products may nating process like tapa, samuya yan, sisig samuya yan. Ang pagmamarinate kang gabos. Ang gabos na meat kang shawarma mi samuya din. And we have our certified baristas para sa coffee. So day siya basta-basta ang coffee lang na itong iba kaya naka-apod ka ini? Naka-powderize na ang coffee mi is talagang from coffee bean man. Good food, good vibes, good price. Kaya nga tinagurian na ring one-stop food hub ng mga lokal. Tampok dito ang mga all-time favorites tulad ng sizzling chicken inasal, sisig, inihaw na liempo, at iba't ibang klase ng pasta na swak sa kahit anong mood. At kung mahilig ka naman sa panghimagas, siguradong mapapangiti ka sa ubi cake, mango cake at ang special nilang halo-halo na perfect pampalamig lalo na sa tanghaling tapat. Kaya naman ang mag-asawang ito na mula pa sa Camarines Norte, sinadyang dayuhin ang kainan matapos nila itong makita sa social media. Masiram, ining halo-halo, ano siya, unlike naman sa, sabi ko sa bago mahilig ako sa mga sweets, sa mga argayan. Iba siya duman sa mga nalasahan ko, taang iba, dako siyang halo, as in halo-halo, pero dahil siya, ang taste, may pagkakaiba. Ini kaya dawa, dikit lang ang halo niya, pero ang namit niya, solid si Obi niya, talagang masiram. Tapos si cheese, cheese overload. Tapos ini man na shawarma fries, dako na din ako nalasahan kani. Kaso sa iba may aftertaste sa dila, lalo na si sauce. Pero ini, masiram siya. Dahil ko ma-explain, pero si sauce pa lang nalasahan ko, talagang kakaiba na siya. Masiram, mas masiram pa. Tapos itong, ang meat, tapos itong niya, mga vegetables, and pa tong mga tomatoes. Dahil mo siya maririsa, di ba? Para duman sa mga taong dahil siya vegetarian. Dahil mo siya makahalata actually, pag kinakan mo, very thin slices lang siya. Na pagkakan mo talagang mahalo-halo, tapos masiram. Yung paborito ko kaya mahilig man siya dyan. Kaya something ka rin. Masarap. Sa abot kayang presyo, hindi na nakakapagtaka kung bakit suki rito ang mga estudyante. Talagang solid, kumbaga. Kasi yung mga product nila dito, talagang hindi ka lugi. Kasi bukod sa masarap yung pagkain nila, mura lang din, affordable masyado. Then, kahit sa mga students. Bukas ang restaurant araw-araw mula 9 a.m. hanggang 9 p.m. Kaya pasok ito para sa brunch, lunch, merienda o dinner. Idamay mo na rin ang midnight snack. Ang lahat ng ito ay bunga ng sipag at dedikasyon ni Maria Corazon Cora Malate, isang registered nurse na piniling ipursu ang passion sa pagluluto. Our venture started 2022. We started as a food cart muna. Food cart na start kaming September 2022 during the Peña Francia Festival. So, nag-put up kami ng cart duman sa may cathedral in front of the cathedral church. Then, kung yaong sa insiina, duman man kami. So, after niya, magduman naman siya naglipat siya sa Basilica, naglipat naman din kami duman. So, that's how actually Coralicious started. We started with shawarma fries, burger, tapos shawarma wrap. Ang pangalan mi pa kato way back that time, shawari wrap. So kasi more of we're catering more of shawarma talaga eh. So gabos na products kato, meat and sauces, kami gabos ang nagigibos. In-house ang pag-production mi kadto.
Nagmula sa maliit na food cart sa Peña Francia Festival, ngayon ay may sarili na siyang pwesto na dinarayo ng mga lokal at turista. Imbis na nalasahan ko, mai-recommend ko talaga siya kasi ano yan, sulit man ang sa indong bayad. Dahil na siya kamahalan pero ang namit talaga, ang babalik-balikan mo talaga si lasa. Commendable. Masarap. Ini-invite ko po kayo na kumain dito sa Coralicious kasi sobrang satisfied po yung food, then ano lang siya, affordable. Sa lahat po na hindi pa nakakapag-follow din sa page namin, we have our page, Coralicious Kitchen, and everyone is invited na magdigdi sa Coralicious to our humble restaurant. We serve sizzling meals, only rice, we have regular meals, silog, tapsilog, tosilog. We also have snacks such shawarma fries, nachos, and we have our pasta, carbonara, tuna pasta, and syempre meron kaming cake stigdio na available permi sa chiller me. And drinks also, we have our coffee, milk tea, and fraps. We also have fraps. Kaya kung nasa Camarines Sur ka o plano mong bumisita, isama na sa itinerary ang Coralicious Kitchen. Regine Boy, CSN.